Okay, ngayong araw na ito, ang ating leksyon ay tungkol sa pagsagot ng mga tanong mula sa kwento. Mahilig ka ba sa kwento? Opo. Very good. Ngayon, bago tayo magpapatuloy sa ating leksyon, mayroon akong ipaparinig sa iyo na isang awitin. Ang awiting ito ay tungkol din sa pakikinig sa kwento. Paki-scroll down mo nga, Michelle, yung ating screen para makita mo yung buong page ng ating awitin. Saan po ito? Yan. Pagsagot ng Scroll down tanong mo. mula sa... Okay, tapos scroll down mo ng kaunti, Michelle, para makita mo ng buong buo ang ating awitin. Okay, ganyan. May nakikita ka diyang nakasulat na makinig sa kwento. Yan ay ang ating aawitin ngayong hapong ito. Para malaman paano kantahin, sa taas may nakikita kang hugis parihaba na kulay itim, di ba? Opo. Tapos sa loob niyan ay may play button. Yung maliit na triangulo or triangle ang play button. Maaari mo yung i-click para marinig mo ang ating awit. Click ko na po. Yes, Kel. Tumahimik at makinig sa kwento, ikaw ay makinig. Ang isip mo ngayon'y maglalakbay, sa kwento ko ay sumabay. Okay. Okay, nakuha mo ba? Opo. Pwede ulitin? Pwede mong ulitin para mas makuha mo yung tono. Ulitin natin, ma'am. Yes, okay. Click again. Tumahimik at makinig sa kwento, ikaw ay makinig. Ang isip mo ngayon'y maglalakbay, sa kwento ko ay sumabay. Okay. Okay, Tapos na, ma'am. kuha mo na. Opo. Kaya mo na bang sabayan ang kanta? Opo. Okay, sige nga. I-click mo muli yung play button tapos sumabay ka sa pagkanta. Ready? Start! Tumahimik at makinig sa kwento, ikaw ay makinig. Ang isip mo ngayon'y maglalakbay, sa kwento ko ay sumabay. Okay, Tapos very na. good. Yay, palakpakan. Ang galing naman kumanta ni Michelle. Ang awit na iyon, Michelle, ay nagsasabi sa atin tungkol sa kwento at yun din ay tungkol sa ating leksyon ngayong araw. Pero bago yan, magbabalik-aral muna tayo sa ating leksyon noong nakaraang araw. Paki-scroll down muli yung screen, please. Scroll down konti. Okay. Ito po. Ang susunod na slide ay tungkol sa babala. Balik. Okay, sa ating balik-aral, ito ay tungkol sa isang teksto. Babasahin ko ang teksto, makikinig kang mabuti upang masagot mo ang katanungan pagkatapos, okay? Opo. Sige, makinig ng mabuti. Okay po. Babala. Patuloy pa rin ang pagtaas ng mga kumpirmadong nagkakaroon ng COVID-19 sa ating bansa. Kaya, patuloy tayong pinaalalahanan na mag-ingat. Panatilihin ang pagsunod sa mga kautusan ng gobyerno, kagaya ng social distancing, paggamit ng alcohol, at wastong paghuhugas ng kamay. Sumunod at maging ligtas. Tungkol ang aking binasang teksto. Tungkol po sa babala. Very good. Ito ay tungkol sa babala o warning kung sa English pa. Ano kaya ang mensaheng nais iparating nito sa atin? Dapat daw tayong mag-ingat, ma'am. Mag-ingat. Tungkol saan? Mag-ingat sa... ay pinaalahanan na mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo para sa... maiwasan ang COVID-19. Very good, ang COVID-19. So paano tayo pinag-iingat ng pamahalaan? Di ba may 3 bagay na nabanggit? Ano-ano ang mga bagay na yon? Yung ma'am, yung social distancing, paggamit ng alcohol,
at wastong paghuhugas ng kamay. Very good. Ginagawa mo rin ba ang mga ito, Michelle? Opo. Kasi ang mga paalalang iyon ay kinakailangan natin upang maiwasan natin ang magkasakit. Lalo na sa panahon ngayon, marami ang nagkakasakit. Paki-scroll down ngayon, Michelle, ang ating screen. So, sinusunod mo rin ba ang mga bagay na iyon, Michelle? Yes, ma'am. Kailangan talaga nating sundin para maiwasan ang magkasakit. Ngayon, mayroon akong kwentong babasahin tungkol sa isang batang nagkasakit. Paki-scroll down pa kaunti ang screen. Saan, ma'am? Dito? Scroll down. Ito, ma'am? Diyan sa may larawan. Ano nakikita mo sa larawan? Isang mama at saka anak. May mama at saka anak. Kasi ang kwento natin Babae. ay tungkol sa isang batang nagkasakit. Ang gagawin mo, makinig ka ng mabuti kay Teacher Hub. Basa ko ang kwento. Handa ka na bang makinig? Opo. Okay, makinig mabuti. Tandaan yung mga importante mga impormasyon kagaya ng mga tauhan, saan at kailan nangyari para masagot mo ang mga tanong. Magsisimula na ako, okay? Okay, Ang ma'am. maalagang ina. Pakiulit nga yung pamagat ng kwento. Ang maalagang ina. Very good. Handang-handa na sina Nanay Carmen at Tatay Ramon. Dadalo sila sa kaarawan ng lola. Dapat ay naruroon ang buong pamilya. Sino ang may kaarawan? Si Tatay Ramon? Ay, hindi, Lola. Si Lola. Tama ba? Very good. Yes, Si very Lola good. pala. Okay, makinig Sorry mabuti. po, ma'am. Makinig mabuti, Michelle, ha? Ipagpapatuloy ko. Tinawag ni Aling Carmen ang mga anak. Fe, Ray, nasaan na ba kayo? Bis na kami ng tatay ninyo. Nanay, may sinat po si Ray. Isasama pa po ba ninyo kami? Tanong ni Fe. Sino nga uli yung may sinat? Si Ray po. Okay, si Ray. Naiintindihan mo ba yung word na sinat, Michelle? Hindi po, ay parang may lagnat. Tama Yes, ba yun? may lagnat, sinat, kalintura kung sa atin pa. Okay, pagpapatuloy ko, dali-daling pumunta si Aling Carmen sa silid ng anak at hinipo ang noo ni Ray. May sinat na ito. Lumabas siya ng silid at nang ito'y bumalik, nakabihis na ito ng damit pambahay. May dalang palangganang may tubig, botelya ng gamot at yelo. Ano-ano nga yung nanay? Ma'am? Ano-ano yung mga dala ni nanay? Ay, may dala siyang palanggana na may tubig, Very botilya good. ng gamot at yelo. Very good. Nakikinig ka ngang mabuti. Inalagaang mabuti ni Aling Carmen ang may sakit na si Ray. Okay. Diyan nagtatapos ang ating kwento. Ngayon, naintindihan mo ba, Michelle, ang kwento na aking binasa? Opo. Naintindihan ko po. Okay, subukan nga natin kung hanggang saan ang iyong nalalaman tungkol sa ating kwento. Paki-scroll down yung ating screen. Okay, dyan sa baba ng ating kwentong binasa ay may nakasulat na unang gawain. Sa tabi niyan ay may papel na may check. Oh, ito na, ma'am. Very good. Okay, so dyan. Makikita natin sa baba, dyan sa pinakababa, yan, Ito, pinakababa. Yes, may nakasulat na preview. I-click mo yan. Ma'am. Okay, may mga nakahandang katanungan tungkol sa ating kwento. Okay, babasahin ni teacher kasi ito ay gawain ni teacher. Sa unang gawain, para sa ating unang katanungan, saan pupunta ang mag-anak? A, kina tiyo at tiya. B, sa simbahan. C, kina lolo C, at kina lola. lolo. I-click mo ang hugis bilog ng letra ng iyong napiling sagot. Oh, tapos na, ma'am. Okay, very good. Para sa ating pangalawang katanungan, scroll Pangalawa. down.
Sino ang may sinat? A. Si Fe, B. Si Ray, C. Si Aling Carmen. Si Ray. Si Ray, ma'am. Si Ray, okay. Pangatlo, anong okasyon ang kanilang dadaluhan? A. Kasal, B. Kaarawan, C. Binyag. Kaarawan. Kaarawan. At sa panghuling katanungan, paano inalagaan ni Aling Carmen ang anak na may sakit? A. Pinaliguan at binihisan. B. Pinunasan at pinainom ng gamot. Or C. Kinarga at kinantahan. Ito. Tapos na, ma'am. Tapos na. Sigurado ka na ba sa iyong sagot? Yes, ma'am. Okay, kung sigurado ka na at wala ka nang babaguhin, i-click mo yung pinakadulong bahagi, pinakababang bahagi, yung may kulay bughaw, color blue. Yan, pakiclick, Michelle. Finish attempt. Ibig sabihin, tapos tapos ka na sa na, ma'am. pagsagot. Then, uli, diyan sa pinakabandang baba, pinakadulo Ito, ma'am. submit. Okay, Ito. ipapasa mo. Yan. Submit, then Isa pa, ma'am. submit uli. Okay. Yun. At makikita natin ang iyong score. Tadaan! Uy! Anong score mo? Mali Basahin ako mo isa. nga. May mali kang isa. At ang Mali ko nakaganda- isa, ma'am. At ang nakaganda Kulay yun. dito, maaari mo Ay, mali. balikan at ibibigay niya ang tamang sagot. Saan ka nagkamali sa number? Number 4. Or ano pala dapat ang Pang-apat. wastong sagot? Basahin mo yan sa pinakababa, ang wastong sagot. Pinunasan at pinainom ng gamot. Ay, O, ito yun pala, pala ma'am. dapat. May nakalimutan ka na bahagi ng kwento. Pero okay lang, nagsisimula pa naman tayo. Okay, para sa pagbalik, Okay, ma'am. balik tayo sa ating main screen. Paki-click mo yung pagsagot Saan dito, ma'am? at tanong. Pagsagot ng mga Pangatlo, tanong. sa ikalawang line. Yes. Yan, Michelle. Paki-click mo yan. Tapos na, ma'am. Okay, click. Walang Loading. problema, Michelle, pag may mga mali kang Ito na, kasagutan ma'am. kasi maaari mo namang balik-balikan ang ating leksyon. Okay, so andito na tayo. Scroll down uli. Scroll down. Baba pa. Okay. Tapos na yan. Dito, ma'am. Dito tayo sa letter B, paglalahad. So, kagaya ng nabanggit ko kanina, Michelle, may mga pamamaraan tayo na dapat tandaan sa tuwing babasa o nakikinig ng kwento. Makinig mabuti kay teacher. Una, Opo. pakikinig ng mabuti. Yun ang pinaka-importante. Kasi pag makikinig tayong mabuti, matatandaan natin ang mahahalagang impormasyon. Kagaya ng sino-sino ang mga tauhan, ang oras at lugar ng pinangyarihan at ang mahahalagang kaganapan sa kwento. Okay, so yun ang dapat mong tandaan ha. Pakikinig ng mabuti, mga tauhan, oras at lugar, at mahahalagang pangyayari. Okay, upang masubok natin ang mga kakayahang yan, magpapatuloy tayo sa ating aralin. Scroll down uli. Yan po. Okay, dito sa ating ginabayang pagsasanay, meron tayong babasahin uli na isang kwento, ngunit sa panahong ito, hindi lang si teacher ang magbabasa, kundi tayong dalawa. But bago tayo sa may isang maliit, maiksing video lang na aking inihanda, yung kulay itim na Ito, ma'am, ito. may play. Okay, pakiclick yung play button. Play button. Yan, i-click mo, Michelle. Wala, may picture, ma'am. Video yan siya, pero konti lang. Maiksi lang. Loading pa rin, di ba? Takot ka ba sa kulog at kidlat, Michelle? Opo. Nakakatakot talaga. Oo, kahit naman ako, takot din. Lalo na pag wala tayong kasama sa bahay, no? Matatakot tayo. Oo nga. Ang susunod nating kwento ay tungkol sa isang batang takot din sa kulog at kidlat.
Pero kagaya na nabanggit ko kanina, ang ating gawain ngayon ay sabay nating gagawin. Hindi lang si teacher ang magbabasa, kundi tayong dalawa. Napansin mo bang may dalawang kulay ang mga nakasulat? Opo, may kulay yellow at saka white. Okay. Yung bahagi na kulay puti or sa G, yung may Tapos, titik G, ibig sabihin guro. Ako ang magbabasa ng bahaging yan. At ang bahagi okay. naman na may kulay yellow at may titik M o mag-aaral, ikaw naman ang babasa. Marunong ka na bang Okay po. magbasa? Opo. Kayang-kaya mo kayang makisabay kay teacher? Ewan. Okay. Ewan, subukan Mabilis. natin. Okay, subukan natin. Di ba yun ang hindi masyadong mabilis? Okay lang yun, maiintindihan ko yun. Sanayin lang natin ang ating kakayahan sa pagbasa at magkaroon ng tiwala sa sarili. Handa ka na ba? Okay po. Handang-handa na. Handa na ba ako? Handa rin ako. Okay. Ang pamagat ng ating kwento ay Nasaan Ka? Nasaan ka, inay? Okay. Magsisimula na tayo. Nagising si Nena na wala ang ina sa kanyang tabi. Nakadama siya ng takot. Kaya niyakap niya ang unan. Ikaw. Narinig niyang tumahol ang aso. Bumangon siya para hanapin ang ina. Nagpunta siya sa kusina pero wala ang kanyang nanay. Biglang namatay ang ilaw. Kumulog ng malakas. Ang matalim na kidlat ang sumunod nito. May kalakasan din ang hangin. Okay, pagpapatuloy, scroll down. Pilit nilabanan ni Nena ang takot na nadarama. Kumikit siya at nagdasal sa Panginoon. Hindi nagtagal, dumating ang kanyang ate Nelia. May dala itong nakasinding kandila. Sinabi nitong pumunta sa palengke ang ina upang bumili ng bigas. Niyakap ni Nena ang kanyang ate at nawala na rin ang takot na kanyang nadarama. Okay, so dyan nagtatapos ang ating maiksing kwento. Ngayon, para masubok natin kung hanggang saan ang impormasyon na iyong natatandaan, subukan natin sagutin ang ating pangalawang pagsasanay. Handa ka na ba? Okay, ma'am. Gusto mo Handa bang na po. ulitin ang pagbabasa, Michelle? Baka hindi mo masyadong naintindihan ang kwento. Wag Okay na yun tama na. sa'yo. Okay na. Kuha mo Okay na. teacher. Very good. Fast learner. Okay, paki-scroll down ng kaunti. Ay, okay. Sorry, Michelle, nakalimutan ko. Oral pala ang ating pamamaraan sa pagsusulit na ito. Okay, so magtatanong si teacher tungkol sa kwento. Ano nga uli yung pamagat ng ating kwentong sabay nating binasa? Balik tayo dito, teacher. Yes, pwede mong balikan para mas makita mo yung sagot. Ano ang pamagat ng kwento? Nasaan ka, inay? Nasaan ka, inay? Sino yung batang takot sa kulog at kidlat? Si Nena po. Very good. Mahusay. Dahil sa kanyang takot, anong bagay ang kanyang niyakap? Niyakap niya ang unan. Niyakap niya ang unan kasi nasa kwarto siya. Very good. Unan po. Okay. Ngayon, habang mag-isa siya, lumapit ang kanyang ate na may bitbit na isang bagay. Ano nga uli yung bagay na bitbit ng kanyang ate? Nagdala, ay isang ma'am, nakasinding kandila. Nakasinding kandila. Bakit kaya may bitbit na kandila ang kanyang ate? Ano sa palagay mo? May man yun na brand out. Nag-brand out, no? Kasi nabanggit kanina na biglang namatay ang ilaw. Kasi siguro sa Ilaw. sobrang lakas ng hangin sa labas. Kaya namatay ang kanilang kuryente. Okay. At ano ang sinabi ng kanyang ate? Saan pala nagpunta ang kanilang inay? Punta sa palengke po. Sa palengke. Panghuling katanungan, ano ang ginawa kanina ni Nena para mawala ang takot na kanyang darama?
Niyakap niya si Nina. Niyakap ng kanyang ate, ma'am. Niyakap niya ang kanyang ate at Ate. dagdagan ni teacher, nagdasal siya sa Panginoon, no? Dahil nakapagdasal na siya, nawala ang kanyang takot at dahil nandun ang kanyang ate, mas lalong nawala ang kanyang takot. Okay, isang masigabong palakpakan para kay Michelle. Very good. Okay, ngayon naman, magpapatuloy tayo. Okay ka pa ba? Okay po. Okay, gusto mo bang manood Kwento. ng isang video? Gusto mo bang manood ng video, Michelle? Opo. Okay, Ito kasi po. ang susunod natin na kwento ay sa pamamagitan ng video. Manonood tayo ng story. Ngayon, kung gusto mong makita ang ating video na sa mas malaking screen, pakipindot ang pinakababang kanan. Diyan, kanang pinakaubos, Michelle. Yang hugis, Yan, ma'am. parisukat or square. Yan, full screen. I-click mo yan para lumaki yung screen mo. Very good. Okay, ngayon, i-click mo yung play button. Ang play button. Play ito. Okay, yes. At makinig mabuti Mga sa kwentong pambata ng mga Ingles. Ang magkaibigan, si Ron at si John. At nagpasya silang libutin ang buong mundo ng magkasama. Isang araw, naisip nilang pumunta sa kagubatan. Mapanganib ang kagubatan. At alam nilang may mga panganib na maaaring mangyari anumang oras. Tapos na, ma'am. Tapos na. Okay, pakiclick Taon yung ako. exit. Yung bandang kanan Ito. uli, pinakababa. Yan. Yung kulay square pa rin. Ay, hugis Okay na, square pa ma'am. rin. Okay. Okay na, ma'am. Nag-enjoy ka ba sa ating napanood? Opo, ang ganda ng Yay! kwento. Oh, ang ganda, di ba? Kahit ako natutuwa at nag-i-enjoy din habang nakikinood kasabay mo. Kasi magandang aral ang ibinigay nito sa atin tungkol sa pagiging Kaibigan. matalik na kaibigan at kung paano ka dapat maging tapat sa kaibigan kahit sa oras ng pangangailangan. Kailangan. Ngayon naman, para masubok natin kung hanggang saan ang iyong naintindihan at naalalang impormasyon, sasagutan natin ang paglalapat. Diyan sa baba ng kulay itim na box, may nakasulat na paglalapat at may papel na may check. I-click mo uli yung papel na may check. Yan. Okay. Kasi may nakahandang katanungan si teacher. Tapos, ito na I-click mo naman. yung pinakababang bahagi na may nakasulat preview. Nana teacher. Preview. Okay. Ang ating pagsusulit ngayon ay matching type naman. Nababasa mo ba yung mga nakasulat sa kahon na choose, choose, choose? Di ba paulit-ulit na nakasulat na choose? Diyan sa kahon na yan, may 5 choose kasi diyan nakasulat ang mga pagpipilian. Paulit-ulit lamang ang mga pagpipilian para sa 5 katanungan. Kaya nga lang, pipili ka lang ng isang sagot batay sa katanungan na ating babasahin. Handa ka na bang sumagot? Opo. Handa na. Okay, ngayon, babasahin ni teacher ang mga tanong at pipili ka ng sagot, i-click mo yung choose, okay? I-click mo yung choose. I-click mo ngayon. Yung choose. Opo. Okay, para sa bilang 1, paano si Ron? Nakapagtago si Ron. Si Ron is yung payat na bata doon sa video. Paano nakapagtago si Ron? Ito po. Tapos na teacher, number Okay, 2. very good. Number 2. Mabangis na hayop na kanilang nakita sa kanilang paglalakad. Anong hayop nga uli doon? Mabangis na hayop na kanilang nakita sa kanilang paglalakad. Yes. Oso. Oso. Pangatlo, Sunod. Ang dalawang magkaibigan. Si Ron at si Chan. okay. Pang-4, Paano nakaiwas si John sa mapanganib na oso?
si Chan. Yung mataba, teacher na. Yes, yung mataba, si John, yung naiwan. Ito. Magpanggap siya na walang At isa ang na lang. panghuli, Ang lugar na kanilang napagpasyahan na puntahan. Kagubatan. Tapos kagubatan. na, teacher. Okay, i-check Tapos na natin po. kung nakuha mo bang ang lahat ng tamang kasagutan. Kagaya kanina, i-click yung finish attempt, yung kulay blue sa baba. Ito. Yan, finish attempt. Ibig sabihin, di ka na maaaring magpalit ng yung sagot. Then, pinakababa uli, submit. Ipapasa Submit. mo na ngayon. Then, Submit. submit. Okay. Tadaan! Ano ang iyong score? Hey, mahusay. 100%! Mahusay. Talagang binati mo yung sarili mo, ha? Perfect. Okay, very good, Michelle. Perfect, 100%. Ibig sabihin, nakinig kang mabuti sa ating binasa o Kwento. napanood na kwento. Very good. Ngayon, para sa pagpapatuloy, balik ka doon sa taas na bahagi, sa taas, yung Ito po. pagsagot ng mga tanong. Okay. Sa pagpapatuloy, scroll down. Kasi tapos na tayo dyan. Scroll down. Ito po. Okay, malapit na. Okay. Before tayo magpapatuloy, muli babatiin kita, Michelle, kasi napakagaling mo, no? Napakagaling. Babasahin ko ngayon ang paglalahat para naman mas may maiwan na mahalagang kaalaman sa iyo habang patapos na ang ating aralin ngayong araw. Okay, makinig ng mabuti ang mga dapat nating tandaan na ang pagbabasa ay isang masinis mamaraan ng pagkatuto. Marami tayong matututunan sa pamamagitan ng pagbabasa. Masasabi nating lubos na naintindihan ang isang teksto na ating binasa kung naibibigay natin ang ilan sa mga mahahalagang pangyayari at nasasagot ang tanong tungkol dito. Okay, naibigay mo ba ang mga mahahalagang pangyayari na hinihingi ni teacher? Opo. Oh, yes naman. Nasasagot mo ba ang mga katanungan? Opo. Opo. Perfect nga. Katunayan, no? Perfect nga. So, ibig sabihin, mayroon ka ng kasanayan sa pakikinig at pagbabasa ng kwento. Congratulations! Isang maligayang pagbati para sa iyo. At ngayon naman, Michelle, para sa huling bahagi ng ating aralin ay ang pagtataya o ang evaluasyon. Ang kwento na ating gagamitin para sa pagtataya is, naalala mo ba yung binasa natin kanina tungkol sa batang si Nena? Opo. Takot sa kulog at kidlat? Takot. Opo. Okay, gusto mo bang basahin muli natin yung kwento? Para mas maalala mo? Pwede po. Okay, si teacher ang magbabasa, okay? Kaya makinig ka ng mabuti. Kasi dapat dito perfect ka uli. Huwag magkamali. Pangalawang beses na to na babasahin. Okay, ibalik mo nga doon muna sa kwentong tungkol kay Nena. Yes. Okay, so makinig mabuti kay teacher. Gusto mo bang maging perfect uli? Opo. Okay. Ang sikreto, makinig ng mabuti. Nasaan ka, inay? Nagising si Nena na wala ang ina sa kanyang tabi. Nakadama siya ng takot, kaya niyakap niya ang unan. Narinig niyang tumatahol ang aso. Bumangon siya para hanapin ang ina. Nagpunta siya sa kusina pero wala ang kanyang nanay. Biglang namatay ang ilaw. Kumulog ng malakas. Isang matalim na kidlat ang kasunod nito. May kalakasan din ang hangin. Pilit nilabanan ni Nena ang takot na nadarama. Pumikit siya at nagdasal sa Panginoon. Hindi nagtagal, dumating ang kanyang ate Nelia. May dala itong nakasinding kandila. Sinabi nitong nagpunta sa palengke ang ina upang bumili ng bigas.
Niyakap ni Nena ang kanyang ate at nawala na rin ang takot na kanyang nadarama. Okay na ba yun, Michelle? Okay po. Okay, sana naman ma-perfect mo uli ang ating evaluasyon. Gusto ko perfect ka uli dito, ha? Sige po. Dito na tayo. Pagtataya. Okay, yan, pagtataya. I-click mo yung email na may check. Okay, ngayon, Michelle, para sa ating pinakahuling pagsasanay, para sa ating evaluasyon, sa nakikita mo, kakaiba na naman ang ating pagsusulit. Ito ay tinatawag natin na drag and drop. Napapansin mo ba yung 5 salita na nakakahon sa pinakaibaba? Opo, may Okay. 5 po. Basahin mo nga yung mga nakasulat sa bawat kahon. Palengke, Nina, Unan, Kandila, Nagdasal. Very good. So, ang pamamaraan natin kung paano natin siya gamitin na sagot sa mga katanungan, pumili ka ng isang kahon. Pili ng isa kahit saan dyan. Tapos, Palengke. Okay. Then, i-click mo yung palengke. Hihilahin mo patungo dyan sa 5 mga box. Pumili ka ng mga box na naaayon sa wastong katanungan. Pero, trial pa man to, pili lang ng isa. Okay? Hilahin. ganyan. At ilagay sa Okay. box. Okay, kuha mo na. Opo, Okay, madali very lang. good. Okay, ibalik mo muna yung sagot sa kanyang dapat kalagyan. Basta, Okay, teacher. so ngayon, kasi ito ay evaluasyon, ikaw na ang magbabasa ng tanong at ikaw na ang sasagot. Kaya mo na ba? Okay, okay, okay. Okay. Kaya po. Bibigyan kita ng sapat na panahon, siguro mga 3 minutes. Tama na yon kasi kakaunti lang naman ang ating pagsasanay. Okay, timer starts now. Number 1, sino ang batang takot sa kulog at kidlat? Oh. Ano ang niyakap niya dahil sa takot niya na mapag-isa? Ito. Ano ang bitbit ni Ate Nelia habang papalapit sa takot na kapatid? Takot. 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 Yes. No? Takot. Tama. Ano ang ginawa ni Nina upang mawala ang Ay, sorry. Namali pag-type si ma'am. Oy, nanubra. ito, ma'am, Ang lang ang yan, ang. kanyang takot. Siya ay nagdasal. Mhm. Saan pala nagpunta ang nanay ni Nina? Sa palengke. Ay. Tapos na po, ma'am. Okay, very good. Ang bilis na tapos Sigurado ka na ba sa iyong mga sagot, Michelle? Wala ka nang babaguhin? Okay na po. Okay na yan. So, tiwalang-tiwala ka na sa iyong mga sagot, ha? Ngayon, click mo yung kulay asul, color blue. Finish attempt. Tapos, kagaya uli kanina, submit. Then, submit uli. Ayun! Tan-tadada! Tama. Very good! Ang galing-galing! Isa 100 na score para kay Michelle. Okay, so congratulations, Michelle. Congrats. Virtual congrats tayo, be. Asa naman na darada akong kamera? Okay, appeal. Very good. Okay, so ngayon, balik ka uli sa ating main screen. May sa taas, sa pinakataas, doon sa pagsagot sa mga tanong. Okay, so nakakatuwa, di ba? Pag nasasagot natin ang ating mga pagsusulit. Isa, Tapos na. pagpupugay para kay Michelle. Tapos na. Basahin na natin yung ating panghuling slide. Maraming salamat po. Maraming salamat Maraming din salamat sa iyo, po. Michelle. Okay, thank you din, Tapos na Michelle. rin. Congratulations. Pero, bago natin ito tatapusin, isang paalala. Kasi nakasave na itong ating ginagawa ngayon na LMS. So, anytime na gusto mong balik-balikan ang ating lesson, lalo na doon, di ba may isang tanong na nagkamali ka, pwede mo yung balikan uli. Kung wala kang ginagawa at nababagot, gusto mong magbasa ng kwento, manood
sa video na ating nilagay dito kanina, pwede mong balikan kahit anong oras at anong araw. Okay ba yun sa'yo? Opo. Okay, very good. So, bilang panghuling pagbati para sa iyo, congratulations sa isang successful at magandang aralin na ating naisagawa ngayong araw. Congratulations din kasi nasagot mo ang ating mga katanungan. Ibig sabihin, mayroon ka ng kakayanan sa pagbabasa at pakikinig ng kwento. Okay, sa muli, magandang araw, Michelle. Paalam. Bye. Bye-bye. Bye-bye. See you. See you uli bukas sa susunod na Bye-bye. aralin.